Yo guys, what's up? It's me again, Mackinista, and welcome back sa ating channel. And for today's video, mag-unbox tayo ngayon ng trendy na air fryer. Wow! Nakarating nga kanina. So guys, i-unbox natin siya. Medyo mainit-init pa to. And alamin natin kung ano yung mga kayang gawin sa pagluluto. And excited na akong buksan to kasi ngayon ako magkakaroon nito. So guys, dahil nga trending to, gaya nyo, curious din ako kung ano yung mga kaya nang gawin at ano yung mga nasa loob nito. So tara guys, buksan na natin. At kung sulit nga ba yung product na ito, sa halaga 1,500 ko na siya nakuha. Inilink ko na lang sa description box kung saan ko siya nabili. Sa Shopee to. So unbox natin. Salamat Shopee! So unbox natin guys. Let's go! Guys, buksan natin. Baby shark do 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 do. 5.5 liters na pa na ito guys. Laki nito. So ayun guys, ganito yung itsura niya, di ba? Ang laki niya. Kasya buong lechong baboy. So ayun guys, ito na siya. Magpapaka-chef tayo ngayon, magluluto tayo. Ayan. Kinaganda nito, may naka-indicate na sa mga iluluto mo. Nakalagay yan dito guys. Ayan, tignan nyo. French fries, purple potato, shrimp, chicken wings, and meat strings, ribs. So yan guys, yun na. Excited na akong gamitin na natin siya. So, let's go. Try naman natin yung So guys, kung mahilig sa pritong pagkain, magandang subukan nyo ito. Pwede ka magluto dito kahit walang mantika. In this pandemic guys, we need to be careful of what we eat. Plus, it's more convenient because while cooking, you can just leave it there. And you can do other things while waiting for it to be cooked. Yeah, English yun
guys, air fryer na ito guys, magiging chef ko kayo. Believe me. Pasensya na guys, konti lang yung mga naipakita ko na kaya niyang lutuin. Pero marami naman siya pwedeng lutuin. And shoutout mga tayo. Shoutout niya para kay Sunggal TV, kay Nhadz Moto, at sa Pangasinan Motosquad vloggers. Please support local guys. And hanggang dito na lang vlog natin guys. Sana naging kayo. Please don't forget to like, comment, and share, and subscribe to my YouTube channel, Mackinista TV. See you next time. Bye bye.